Sa sige nga pagsuporta ni Governor Rodora Dudod Kadjaw, pulo ka mga sakada halin sa Banuakang Patnongon ang nakabaton katig darwa-darwa nga baboy. Ang diya nga programa bulik para matugroan ang mga sakada kang parangabuyan dya sa Antique. Ang diya nga mga sakada, dati nga nagapanakada sa Negros kundi insanda nakasuhan kang estafa. Bahalgid ang pasalamat ka mga benepisyaryo kayin buligan sanda kang gobyerno probinsya nga maakwit ang dakaso kag sa pagtugro kang bulig financials kag livelihood program. Ako wala si Richard Talio. Salamat kita po kay maginsigan na kami sa taso ng Negros. Rob, salamat kit sa bulig ko sa pagpalangga mo sa pinamon ng mga kada. Salamat dito. Paggali si Gilbert Pangkidyo, nagpasalamat sila sa iko. Kaya na kami kagay nagpasalamat. Ako gali si Lorenzo de la Gracia, taga Salagyawan, Patnongon. Salamat din kami kay Gog nga bisan amoy kami mga nagapanakada lang para nagit kami ginpabayaan. Gani kay attorney Kandari turugin niya salamat minurigan mo kami ito sa amin nga kaso nga tapa Gog palangga kawin naman. Dalawa, laki-laki, bayi-bayi, laki-laki. Dalawa ka laki, iskan nyo no? Magkaroon lang kayo, mag-interchange na kayo. So, amudya ka ng lugaran ninyo, kang division government. Pag kung ano pa nga pinananon nyo, dyan si Randy, so yung baboy, dapat nagsarala na ninyo. Yan ang ikon ko, ikaw kaya, mag-isa ka, pwede ka ba mag-buntis? What? So, thank you very much again sa mga sakada. Ayaw ka mag-try ka mo galing nga yung pesa. Yan ka mo, misako ka mo. Misako. Hindi na mo buhay, ang pura magsitas babaw. God is with you.